Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3444. Pangasinan. Let's play small town lottery. I'm ready. The number 38. Babalik ko lang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. I'm ready. Official draw result for May 11, 2025 at 8:45 p.m. draw are the numbers 38 and 26. 38 and 26 and exact order. At ito na po natatapos ang ating mga draw mystery draw. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Esther Armancio. Nagsasabi, BCSO hindi uuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for May 11, 2025, 8:45 p.m. draw are numbers 38 and 26. 38, 26 in exact order. Na minimiting makakamtan sa PCA.